mahirap magpastor. Kasi di ba nabanggit ko noon, nung balita ko gusto ko magpare kasi yun lang yata ang profesyon na walang kaaway. Yun pala, kay pastor, kay pare, hindi mo maaaring maplis ang lahat ng tao. Kaya para sa akin, sa isang banda, nalulungkot ako para sa kanya. Pero nakita ko yung kaligayahan niya, yung bang, bibigyan ko lang ng baon 100 pagtutungo doon sa church na ina-attenda niya, hindi ko siya ma-attend sa may choir. Sa iba ho siya, ayaw na magpapasok sa akin. Yun, nawili ho siya doon sa Santa Maria dahil nakalikayan niya yung mga kasama niya ron. Alam niyo, ibang-iba yung kaligayahan niya. Tapos, parang naglalaban pa rin doon sa isip ko, pero sinagot ako ng Diyos. At napakaklaro ng sagot ng Panginoon sa akin. Bakit ayaw mong pagpastorin yung anak mo? Parang, ako, sa Diyos, nakakatwiran ako. Bakit? Mula ba magpastor ka, ginutom ko ba ang pamilya mo? Pinagkulang ko ba kayo? Ay, nandito ho nun. Tapos kung gano'n ko ka-excited doon, actually ho, ako pa nagpresenta kay Pastor Vincent noon, Pastor, full time mo naman ako. Talagang ayaw ko na magtrabaho sa MWS. Gusto ko mag-input sa Diyos. Tapos ibinalik ng Diyos sa akin yung alaala na yun, hindi ba gano'n ka-excited ka rin noon? Na lahat kaya mo ipagpalit para lang sa paglilingkod sa akin ngayon. Pagkatapos yung anak mo, pipigilan mo. Pag Diyos ang kalaban mo, wala kang laban doon. Kaya, Panginoon, opo. At hindi po yung itsura ho ni Diyo na maligaya siya. Tuwang-tuwa ako. Kasi kita ko yung satisfied siya. Ngayon, kaklase niya, Sister Mayor doon sa Tungling, na maligaya ho siya sa buhay niya. Bagamat hindi siya kumikita na malaki, pero yung kagalakan sa puso sa maglilingkod sa Diyos, hindi kayang bayaran kahit ng pera. Natutuwa ako sa Diyos. Minsan ho, ang Diyos tutugon siya, hindi kung ano yung gusto natin na tugon. Kasi pagka ganun ho, magpalit tayo ng pwesto, tayo na ho ang Diyos, siya na yung susunod sa atin. But the mere fact na siya po ang Diyos, kahit anong isagot ng Diyos, sinisigurado ng Diyos para sa kagalakan ng bawat isa sa atin. Amen? Marami ang nagtatanong, anak mong lalaki. Sabi ko, Pastor Sammy, anak mong lalaki. Balansin po siya. Isang pang-physical, isang pang-spiritual. Nagtatrabaho na rin siya ngayon, kahit paano nakakatulong sa amin. Kaya, alam ko, ang Diyos, napakabuti ng plano niya sa bawat isa. At kahit ano katugunan sa mga panalangin po natin, wag mo natin i-questionin ng Diyos. Kasi masigit na alam ng Diyos yung mabuti para sa atin. Amen. Nakaranas na ho ba kayo na yung sa gitna ho ng sobrang pagsubok? Kasi dito sa Book of Job, hindi pa natatapos yung isa, eto na naman daw yung isa. Yung parang imposible mangyari. Yung mga ganong eksena sa buhay. Hindi ka pa kumbaga, nakaburol tayo isa, meron na naman mga bagay buburol. Katapos ganito. Yung sunod-sunod yung problema. Meron na bang dumating na ho sa punto na para bang out of desperation, yung panalangin natin sa Diyos, minsan nawawala sa linya. Kumbaga, bilang isang tao, para bang nawawala po tayo sa tamang katinuan. Tapos dumarating yung punto sa akin yung baby experience ko sa Panginoon. Dumating na po yung punto na sinabi ko sa Diyos, Panginoon, parang hayop ang turing mo sa akin. Hirap na po ako. Yung parang gano'n 1988 yun. Nung nanganak si Mrs. P. Joy, si Joy, bunga ng, kumbaga, yung sorrow, yung joy, sa kanya ko na-experience. Pagkatapos 1988 yun. Tapos 1991, hindi pa kami nakakabayad sa pagkaka-hospital niya sa UST. 1991, ito naman opera naman sa puso naman bubuksan yung puso. Sabi ko, ano na yung naging gaya na sa Panginoon? Dumalo ko si Joy. Hindi ko pinauwi. Doon ko pinalo sa heart center. Nagkasakit din siya doon. Sabi ko, ano ba naman kamalasan to? Pasensya na kayo. Ganun ka ako ka-immature noon talaga ako. At dinit ako ng Diyos sa ganung bagay. At bago niyo ako husgahan, nahingi ko na po ng tawad sa Diyos. Pero noong 2006, nung sinabi na naman ng doktor, after
Kasi after mga 15 years karaniwan, opera na naman ng asawa ko sa puso. Iba naman yung tugon-tugon. Sabi ko, Panginoon, alam mo ang ginagawa mo, masigit na dakila ang kaalaman mo, hindi ko questionin yun. Nagsabit ako sa Diyos, mula 2006 hanggang ngayon, hindi naman nun na-operahan si Mrs. By grace na yun. Bakit to? Unfair ba ang Diyos? Hindi ho. Napakabuti ng Diyos na ating sinasamba. Amen. Pangalawang tanong, does God demand submission on the basis of His power? Kaya ba tayo sumusunod sa Diyos? Kasi natatakot tayo doon sa mga bagay na pwede niyang gawin. In fact, doon sa kanilang rivalry, silang dalawa ni Satan, pinayagan ng Diyos ang lahat ng bagay nito. May go signal, kumbaga, sinabihan ng Diyos, o sige, Satanas, gawin mo lahat ng bagay. Kasi nung una, napatunayan ni Satanas, grabe itong si Job. Kaya nakaisip naman siya ng paraan. Kaya naman sumasamba sa iyo yan. Sige, nawala na lahat ng bagay. Subukan mo ano yung katawan niya ang kanyang galawin. Kaya sabi ng Panginoon, sige, subukan mo. Tapos nagkaroon siya ng sugat mula ulo hanggang talampakan. At hindi basta sugat. Yung sana yung sugat na umahapde. Hindi yung sugat mo na sobrang kating niya. Nagsabi ng ibang mga medical doctors, sakit sa balat. Mula ulo hanggang talampakan. At para maibsan yung kate, may mga broken pottery, yung basag na paso na ikakamot mo. Just imagine kung gano'ng kakate, tapos naghalo yung sakit. Kung gano'n ay mararanasan ng bawat isa sa atin, tuloy po ba tayo doon sa pagsamba sa isang Diyos na katulad niya? Yung tayo ba, minsan nga nawalan lang tayo ng trabaho, nawalan lang tayo ng pera, kumakareklamo tayo sa Diyos, gano'n-gano'n. Samantalang ang daming mga tao, yung sakit, sobrang kanilang nararanasan, pero hindi dumadaing sa Diyos. Kumbaga, lahat ng bagay idinudulog sa Diyos kasi alam lang nila, wala nang ibang kasagutan para sa lahat ng bagay nito. Tanging Diyos lang ang kasagutan. Meron po tayong isang leader doon sa Bulacan ho. Song leader po natin siya. Na-discovery ho, meron po siyang stage 3 cancer, breast cancer. At the age of 36, 37, tinanggalan mo siya ng breast. Tapos kine-chemotherapy. Talagang nawala lahat ng buhok niya. Nagpipilupas siya habang nagsosonglin. Pero grabe ang ginawa ng Diyos. Ginamit siya ng Panginoon sa buong iglesia para lahat papalakas. Bakit itong babae nito? Isang nurse po siya na lagi overtime doon sa overnight yung trabaho niya doon sa ospital. Tapos natutulog pa sa Tattoo University. Tapos nagkaroon ng cancer gano'n. Napaka-faithful daw na leader. Sa lahat nga ng leader. Sabi ko nga, alam mo, sa lahat ng leader, parang ibang ko sa kanya, yung hindi mo siya makakabangga kung bakit talagang napakasarap po siya, very supportive na leader. Tapos ganun yung nangyari sa kanyang buhay. Nagsosonglit siya, pero hindi namin mabakas sa kanya. Tapos later on, pagkatapos na yung mga series of chemotherapy na ginawa sa kanya, sinasabi pa, yung pala bago siya isinasala, umiiyak siya sa Diyos, natatakot siya habang lalagyan siya ng gamot kasi napaka-ano ka lang, napaka-init sa katawan. Nalagas lahat ng kanyang buhok, tapos pidiw pa lang yung buhok niya, nagsosonglit siya, halata ng tao, napidiw ka lang. Pero nakita ko, hindi niya kinwestiyon ng Diyos. Nakita ko kung paano yung in the midst of the trial, nagpatuloy siya sa ating Panginoon. Wala kami nadinig na daing. Pero nung later pinikwento niya, umiiyak pala siya bago yung sinasala sa chemotherapy. Pagka ihatid siya sa ospital, pag ihatid doon namin, umiiyak pala siya mag-isa. Pero kahit ganun, hindi nagreklamo sa Diyos, nagpatuloy sa ating Panginoon. Alam niyo dito lang noong December, dineclare na siya cancer-free. Nakaano nung hindi siya sumusunod sa Diyos on the basis of God's power. Kapag tayo we worship God on the basis of God's power dahil alam natin makapangyarihan ng Diyos, pwede niyang gawin ang lahat ng bagay. Natatakot lang tayo sa Diyos. Sabi that is not worship, that is slavery. Hindi tayo sumasamba sa Diyos dahil tayo po ay slave. Sumasamba tayo sa Diyos dahil tayo anak niya. At dahil siya isang mapagmahal na Diyos, kaya sinasamba natin siya. Hindi dahil natatakot tayo sa Kanya. Amen? Amen.
Sabi po sa Job chapter 23 verses 3 to 5, God is open to reasoning. Kumbaga, pwede po tayo makipagpalitan o puro-puro sa Diyos. Ang Diyos ho ay bukas sa ganung bagay. Hindi siya isang malupit na Diyos na magbibingi-bingihan sa lahat ng ating panawagan. Kung tayo nga ho, anak lang mo natin, umiyak sa atin, hindi na ho tayo mapakali. Gaano pa ho kaya yung Diyos po natin na mapagmahal natin amang nasa langit? Basta dumain ho tayo, sigurado ho, nalalaman ng ating Panginoon yun. Naririnig po ng ating Panginoon yun. Pangatlong tanong, was God silent because He had no adequate answer to Job's questions? Palagay niyo ho, naubusan ng wisdom ang Diyos para sumagot kay Job. Palagay mo kaya natin, kapag tayo ho ay nagtatanong sa Diyos, kumbaga wala lang ho maisagot ng Diyos, kaya tahimik siya. Hindi ho nauubusan ng wisdom ang Diyos, siya ang pinaka-wisdom. Siya ang pinaka-source of wisdom. Pero tahimik ang Diyos kasi ho, meron na isang ipahatid na mensahe sa bawat isa sa atin. Ang sabi ho na Isaiah, "For a little while I will leave you, but because of my loving compassion, I will uphold you with my own right hand." Minsan sa gitna ho na matitinding pagsubok para hindi natin maranasan na kumikilos ang Diyos. Pero sabi, nandun siya at siya mismo ang tutulong sa bawat isa sa atin. Maraming pagkakataon sa buhay natin, naranasan po natin yon. Sa gitna ng pagsubok, parang wala ang Diyos, pero hindi natin alam, secretly kumikilos ang Diyos para sa ganun, iligtas tayo sa anumang bagay na nakasandakan natin. Sabi po ng Isaiah 1:18 to 20, kahit ito sa bansang Israel, na isang rebelding bansa, God was so gracious. Yung sa gitna ho ng mga pagre-rebelde na ginagawa ho ng mga Israelita sa Diyos, ang Diyos ho, napaka-gracious pa rin sa Kanya. Na kahit tayo ho, minsan ho, napaka-reklamador natin sa Diyos. Minsan, meron ng ganitong nangyari, parang napakalaki na kasalanan ng Diyos sa atin. Minsan, sabi nga ho ng isang author, kaya minsan, mas maganda hinihiga tayo ng Diyos eh. Para sa ganun, pagka nakahiga tayo, nakatingala tayo, nalalaman natin na mayroong isang Diyos na pwedeng lapitan. Hanggat tayo ho, nahandon, kumpleto tayo, ayos ho tayo, kumpleto yung kalakasan natin, ano nangyayari ho? Masyado tayong dependent sa sarili natin at nakakalimutan natin lahat ng bagay dapat nakadepende sa Diyos, hindi sa anumang kalakasan meron tayo. Lagi natin tatandaan, walang ibang dapat na maitaas sa buhay natin kundi ang ating Panginoon Kristo. Noon si Cassius Clay, si Muhammad Ali, akala niya siya yung pinakamagaling, ang pinaka-slogan niya, I am the greatest. Sobrang pagyayabang ang kanyang ginagawa kasi parang tipong Manny Pacquiao siya noong kanyang kapanahunan. Grabe ang kasikatan nito si Muhammad Ali. Na lagi yung sinisigaw, I am the greatest. Pero nakita po natin, noong 1996, Atlanta Olympic, nabigla ako na makita siya, isang Muhammad Ali na parang may Parkinson's disease. Siya ay magsisindi ng torch, pero hindi niya masindi-sindihan kasi yung kamay niya gumaganon. Isang dakilang buksingero, sabi ho, legend of all time, masyadong ipinagsigawan, I am the greatest, na parang wala isang Diyos na nagbibigay ng kalakasan sa kanya. Nag-end ang kanyang karir, isang buksingero na may Parkinson's disease, uugod-ugod, pagkatapos hindi maipirmis ang kamay. Pero nakita ho natin si Muhammad Ali, si Pacquiao, na masyadong makadiyos, masyadong lahat ng attribute, kumbaga lahat ng pagpapasalamat puro sa Diyos, basta nanalo, puro Diyos ang pinasasalamatan niya. Kumbaga nakita naman ho natin yung ginagawa ng Diyos sa kanyang buhay. Amen. Kapag tayo ho, lahat ng bagay ibinibigay natin ng papuri sa Diyos, hindi yung sa sariling lakas natin, makikita po natin yung pagpatnubay ng Diyos, lagi yung susubaybay sa bawat isa. Pag-apat why did God not answer Job's perplexing questions? Bakit nga ba hindi tinugon ng Diyos yung mga katanungan nitong si Job?
tayo ho, marami tayong tanong sa Diyos, bakit hanggang ngayon wala pa rin katugunan? Panginoon, tagal ko na siya pinagpipray, bakit hanggang ngayon wala pa? Panginoon, yung trabaho, bakit hanggang ngayon wala pa? Panginoon, yung ganito, bakit hanggang ngayon wala pa? Tingnan nyo, sabi ho, Thy word is a lamp unto my feet. Yung salita ng Diyos, isang lampara para sa bawat isa sa atin na magagabay. At yung lampara noong unang panahon, hindi siya parang flashlight na kapag sinindihan mo hanggang sa todo doon, pwede. Ngayon, yung mga halogen lamp na pag binuksan mo hanggang doon sa kabila, makikita mo. You know, isang lampara na habang hawak-hawak mo, meron lang certain area na maiilawan. At kung saan lang mo abutin yun, doon ka nang lalakad. Kaya nga ho, sabi ng Bible, the step of a good man are ordered by the Lord. Bawat hakbang ng bawat isang tao na matuloy sa harapan ng Diyos, sa Diyos nang gagaling niyo. Pag sinabi niyang, sige, hakbang, hakbang. Pag sinabi niyang hinto, hinto. Yun po yung walk of faith. Yun po yung lumalakad tayo ayon sa pananampalataya natin sa ating Panginoon. Na minsan parang napaka-obscure, parang hindi malinaw yung instruction. Pero just the same, sumunod ka lang sa Diyos kasi mas alam ng Diyos yung makakabuti sa atin. Bakit nga ba hindi ho sinagot ng Diyos yung mga tanong nitong si Job? Una ho, because we need to trust without wavering. Ang question ho, trusting without wavering. Yung magtitiwala ho tayo sa Diyos kahit hindi mo alam bakit. Kapag lahat ho ng bagay i-explain ng Diyos, madali ho maniwala sa Diyos. Kapag lahat ng bagay ho, ipinapakita ng Diyos yung mga nasa hinaharap natin, ganito yung mangyayari sa iyo, kaya okay lang, sige, mag-undergo ka ng ganyan. Madali yung sumunod sa ganyan kasi alam mo na eh. Pero yung susunod ka, without knowing why, yun yung pinakamasarap na klase ng pananampalataya. Panginoon, magtitiwala ako sa iyo. Parang yung sa Joseph the Dreamer, yung itatapon na ho siya, sabi niya doon sa awit, Panginoon, I don't know what surrounds the corner, Lord, but I know you'll be there. Imagine niyo si Joseph, itatapon sa isang lugar, sa isang syudad na kasing laki ng Egypt, from Israel patungong Egypt. Pagkatapos, hindi siya isang turista doon, isa siyang slave. Just imagine yung kombinasyon ng takot, yung kaba. Alipin ka doon sa lugar na yon at isang napakalaking kaharian ng Egypt at that time. Yung takot niya. Kaya sabi niya, I don't know what surrounds the corner, Lord, but I know you'll be there. Kaya hindi ko alam kung ano nag-iintay sa akin doon sa Egypto. So isang bagay ang alam ko at kumpiyansa ako. Nandun ka pa rin sa Egypto at alam ko, ikaw ang aking kasama. Amen. Yung iba ho na bagong dating dito sa Singapore, alam ko, naranasan niyo yung ganung kaba, nakakatakot. Mula sa Pilipinas, naubod ng init, dadating ka dito sa Singapore, naubod ng ganda. Natatakot ka na hindi mo alam kung saan ka tutungo dito. Kung kakabakabaho tayo. Pero kapag alam mo natin, kasama pa rin natin ng Diyos, sabi ho, I know you'll be there. Hindi ako matatakot, Panginoon. Si Joy ho, bago ako umalis, ang pabaho na naman niya sa akin, Daddy, huwag kang chochonga-chongas. Pagkaan nag-enjoy siya eh. Kabubos ka sa akin. Kasi alam niya, pagka nasa ibang lugar ako, kababo ko. Pero ang sabi niya ho, kapag kasama natin ng Diyos, wala tayong dapat ikatakot. Amen. No, yung anak ko, si Mark, bago-bago siya nagdadrive, nagdadrive. Nakasabay ko namin siya minsan doon sa North Diversion. Nung makita niya na kami nasa likod, para mas lalo siya naging kumpiyansa ng pagdadrive. Kasi nakita niya, yung dati niya nasa likod, parang sumusubaybay sa kanya. Tapos meron din sa akin ng Panginoon doon, ganyan anak. Kapag ikaw bilang anak ko, alam mo na nahandyan ako sa likod mo. Na anytime, kahit ano mangyari, nahandyan ako, nakasuporta sa iyo, ganyan ka rin kakumpiyansa na kumilos. Kapag alam mo, yung dakilang Ama natin nasa langit, lagi sumusubaybay at hindi tayo pinapabayaan.
Amen? Kaya sa lahat ng bagay yun, sabi, bakit hindi sinagot ng Panginoon? Una, because we need to trust without wavering. Para sa ganon, magtiwala ka na kahit walang sagot, basta dahil alam mo ang Diyos ang kaugnayan mo, kahit walang sagot na literal, susunod at susunod tayo. Saan tayo magtitiwala without wavering? Small letter A, trust God's wisdom. Magtiwala tayo sa katalinuhan ng Diyos. Isaiah 55 verses 8 and 9. For my thoughts are not your thoughts, and my ways are not your ways. For as the heaven are higher than the earth, so are my ways and my thoughts higher than your thoughts. Yung pag-iisip ng Diyos, iba sa pag-iisip natin. Salamat na lang ho. Tayo makita ng isip natin, pero ang Diyos napakalawak. Yung kaparaanan ng Diyos, hindi siya definite. Maraming kaparaanan ng Diyos. Kumbaga, mas mataas ang kaparaanan ng Diyos. Kaya minsan ho, pag nananalangin tayo, Lord, basta ito ang gawin mo. Ito po ang dapat mangyari. Pagka nakita ko siya, sana pasugatan niya ako para sa gano'n. Yung nagbibigay tayo ng instructions sa Diyos. Eh sabi ko, iba yung kaparaanan ng Diyos. Iba yung wisdom ng Diyos, napakataas. Yung hindi mo nga inaakala, mangyayari. Amen? Naniniwala ko ba kayong sa Diyos walang imposible? Yes! Ano na nga, yung lahat kami kasama kami yung leader, hindi naman mo siya kagandahan. Pero pambihira, ang napakasawa niya. Parang si Matranito ho. Doon. Talagang hindi ka makapaniwala dahil yung gumagana na Jesus Christ, yung sa Jaya pa tayo na. So yung gumagana na Jesus Christ, tapos ang napakasawa niya, hindi yung gano'ng kagandahan. Sabi ko, talagang totoo yung Diyos natin. At marami ho. Pastor Diki, ganda-ganda na asawa ho, no? Kaya ganun nung makapangyarihan Diyos natin. Trust in God's wisdom. Masyadong mataas ang kaalaman ng Diyos. Trust in God's personhood and being. Sabi ko ni Pablo, 2 Timothy chapter 1 verse 12, For I know whom I have believed, and I am persuaded that He is able to keep that which I have committed against Him, which I have committed unto Him against that day. Kilala ko ang Diyos na aking pinagtitiwalaan. At dahil yung Diyos na yon, isang Diyos na tapat, isang Diyos na hindi nagpapabaya, magtitiwala ko sa Kanya kahit ano mangyari. Kumbaga, minsan hayaan po natin na ang Diyos na magdirehin ang buhay ng bawat isa sa atin. Huwag po tayo mag-rely sa sarili po natin. Ipapahamak tayo na sarili po natin. Pero kapag tayo sumunod sa instruction ng Panginoon, at kilala mo yung Diyos na yun na hindi ka pababayaan, kilala mo yung Diyos na yun na hindi ka ipapahamak, kahit ano mangyari, susunod at susunod, magtitiwala at magtitiwala ka doon sa Diyos na yun. Kayo ho, bilang anak, nagduda na ba kayo sa mga magulang nyo? Meron mo bang magulang na nag-isip na masama para sa anak ko? Meron mo bang magulang na pinano ho, ikasasama ng anak? Kung tayo ho, ganun yung pagtitiwala natin sa magulang mo natin, ang Diyos po natin, higit na dapat pagkatiwalaan, kahit kailan, hindi ho nagkamali ang Diyos. Pangalawa ho, bakit hindi sinagot ng Diyos? Because we need to deal with our own character. Kinakailangan mabago yung character ng bawat isa. Kung titingnan po natin si Job, doon sa Job chapter 10, verses 1 to 4, medyo dumating na po sa punto na irreverent na po yung tono niya sa pag-ipag-usap sa Diyos. Siguro sa sobrang sakit, sobrang kate, sobrang paghihirap, hindi na niyang dinadanan. Sabi nga ho,
Hindi bali na yung hirap pang katawan, pang physical, pero yung emotional, nawalan ka ng anak, nawalan ka asawa. Kumbaga, asawa na lang yan, natitira. Sinabi pa sa kanya, ano ka ba naman, Hope? Hindi pa ba isusumpa yung Diyos mo na yan? Pero alam nyo, ang pinakamasarap na naging sagot ni Hope, Job 13 verse 15, though you slay me, yet I will trust in thee. Panginoon, kahit patayin mo man ako, sa iyo pa rin ako magtitiwala. So, yung konting problema lang mo, kumakadain tayo para bang ang laki ng atraso ng Diyos sa atin. Kung iisipin nun natin, mas maraming tao ang nagsasuffer, and yet, ganun pa rin yung pagtitiwala nila sa Diyos. Kung napanood nyo sa TV, yung mga biktima ng Yolanda, yung mga nawalan na ng church, napunit lahat yung yero nila. Tapos ay pinapakita doon kung gano'ng katibay yung strong faith ng mga Pilipino daw. Although medyo mali yung naging focus, pinapakita ho doon, kahit wala na yung yero, basta nahandol lang yung altar, nahandol yung Diyos na kanilang sasambahin, nakaluhod sila doon. Na para bang sinasabi nila, Panginoon, kahit ano mangyari, ikaw pa rin yung Diyos na sasambahin namin. How much more dapat bawat isa sa atin? Panginoon, kahit nawala na lahat-lahat sa buhay ko, kahit ano mangyari, basta ikaw pa rin yung Diyos ko. At kahit patayin mo man ako, balik-balik ka rin mo man ako, sa iyo pa rin ako, aking Panginoon. Hindi ako magbabago ng pagtitiwala sa iyo. Always remember that God is more interested with your character than with your comfort. Kung kinakailangan mo alisin ng Diyos yung comfort natin sa buhay, para lang mahubog yung karakter natin, maging maayos yung bawat isa sa atin, gagawin po ng Diyos yun. Hindi niya tayo niligay dito sa lupa para sa ganun, maging komportable tayo. Gusto rin ng Diyos yung lahat ng comfort, lahat ng sarap sa buhay, ma-enjoy po natin. Pero kung kinakailangan mo, dumating yung punto, maalis lahat ng bagay na ito, para sa ganun, mahubog yung karakter ng bawat isa. Yun yung pinakamahalaga sa ating Panginoon. Always remember that the Christian life is a series of beginning. Kumbaga, lagi ho, pasimula ang buhay natin. Pag nag-feel tayo, lagi yung merong paraan ng Diyos para magsimula ulit ang bawat isa sa atin. Kaya, bakit hindi sinagot kagad si Hope? Para sa ganun, Hope, ilagay mo ang sarili mo sa dapat yung kalagyan. Ako ang Diyos na nandito sa langit. Ikaw ang Hope na nandyan sa lupa. Kung ano man yung pinagagawa ko, sumunod ka kasi hindi ko ipagagawa ko, ikasasama mo. Ano ang sinabi ng Panginoon dito kay Hope? Doon sa Job chapter 38, nung nagsimula na ang Diyos sa kanya. Kasi ganun lang ang Diyos. Very patient siya. Maghihintay lang siya sa atin. Sige, magreklamo. Sige, sabihin mo na sabihin. Pour out mo lahat na sa damdamin mo. Mabuti yung Diyos natin. Nauunawaan niya lahat. Di ba sabi ko ng Psalms 103, Psalms 104, we know that we are just but dust. Alam ng Diyos, yari na tayo sa lupa, sa luwag, sa putik. Alam niya yung karupukan ng bawat siya sa atin. Kaya nauunawaan niya pag dumating tayo doon sa breaking point natin. Doon sa strength of materials na subject ko, yung pala mga bakal, hindi dumarating po yung punto na yung breaking point nila. Kumbaga hanggang doon lang yung kakayanin nila. Ganon din ho, tao, bakal yun ha. Tayo ho bilang tao, alam ng Diyos, may hangganan yung kakayanan natin. Kaya yung mga panahon na nagdadrama ako sa Diyos na Panginoon, parang high on turing mo sa akin, Panginoon, bakit ganito? Ano ba kamala? Alam ko, lahat yun naunawaan ng Diyos. Pero nung sinabi ho ng Panginoon, Job chapter 38, ang sabi ng Panginoon, who is this who darken my counsel with words without wisdom? Kaya sabi niya kay Job, Job, reason yourself. Where were you when I laid the foundation of this world? Alam niyo, kung titingnan natin, napakaganda yung discourse na ginawa ng Panginoon sa Job 38, 39, 40. At makikita natin kung gano'ng kadakila at kamajestic yung Diyos na sinasamba natin. Kumbaga sabi niya doon, Job, tibayan mo yung sarili mo ha. Sagutin mo ko ngayon. Pinagbigyan kita chapter 1 hanggang chapter 37. Ngayon, 3 chapters na lang, pagbigyan mo naman ako. Where were you when I laid the foundation of this world? Nasaan ka nung itinayo ko ang mundong ito? Tapos lahat, talagang pasarkasik yung ginawa ng Diyos sa kanya.
Oo, alam mo kung saan nakatago ang mga kidlat kapag sila pinalalabas ko doon sa langit. Alam mo kung nasaan lahat ng mga yelo kapag sila pinauulan ko, kailangan ng mundo ng yelo. Alam mo kung paano kung ginawa ang mga alligators, yung mga malalaking mga hayop? Alam mo lahat yun. Nung pinakita ng Diyos lahat kay Job yung lahat ng bagay nito, ay talagang seminar ang ginawa ng Diyos dito kay Job, para magbino eh. Kaya ang sabi ho ni Job, sa Job chapter 42, verses 5, Lord, I have heard you only by the hearing, but now I have seen you with my own eyes. Panginoon, dati natidinig lang kita, pero ngayon napatunayan kita sa aking buhay. Paano? Kasi hindi sinagot ng Diyos ang lahat ng tanong nito si Job. Natutunan ni Job lahat ng bagay, yung sa mga experiences sa buhay. Alam niyo, minsan hinahayaan ng Diyos yung lahat ng experiences na yun para first hand matutunan natin yung lahat ng wisdom na nangagaling sa Diyos. Kaya naging silent ang Diyos. Kung ang Diyos parang isang tatay na lagi tayong binibigay, hindi tayo magiging matatag sa buhay. Bakit minsan para bang napaka-tough ng Diyos sa atin? Para sa ganun matutunan natin, maging matatag na Kristiyano, na kahit ano mangyari, ay hindi, noon niligtas ako ng Diyos, noon inalpas ako ng Diyos sa napakatinding problema, ngayon alam ko, mas kaya ng Diyos ito. Amen? Lagi make a monument out of your past experiences with God. Kung ano man yung nagawa ng Diyos na nakaraan, wag mo natin kakalimutan nyo. Mag-build tayo ng mga spiritual monuments. Na every time na makikita natin, hindi, sa lugar na ito, iniligtas ako ng Diyos. Naalala natin sila, Jacob, every time na makatagpo nila ang Diyos, magtutumpok sila ng mga bato, para pag nadaanan nila, dito sa lugar na ito, kinatagpo ako ng Diyos. Bakit pa sa atin usong-uso monumento? Pag nagtungo kayo sa Caloocan, may monumento. Pag nagtungo kayo sa Luneta, may monumento. Hindi siya itinayo para maging tourist spot. Itinayo siya para sa ganun ipaalala. Habang nakikita natin yung mga bagay na yung mga ginawang sculpture doon, ng mga sculpture doon, noon, ganitong kagrabe ang naranasan ng Pilipinas. Kaya dapat habang nakikita ko ito, mamahalin ko ang kalayaan ng bansang Pilipinas. Kaya ito, ganito yung nangyari. Kaya ganito, ito ang monumento niya. Bilang tagapagpaalala. Sana ang bawat isa sa atin, may spiritual monument tayo. Sa lugar na ito, kinatagpo ko ng Diyos. Nung napakahirap ng aking sitwasyon, ganito yung ginawa ng Diyos. Alam ko, sa susunod, mas kaya ng Diyos at hindi ako pababayaan ng aking Diyos. Amen? Yung lagi natin alalahanin ang kabutihan ng Diyos. Katulad nung inawit ko kanina, yung kabutihan ng Diyos, kumbaga yun hindi magmamaliw kahit kailan. Meron pa hubang mabigat na problema ang dapat suungin natin para sa ganun kalimutan natin ng Diyos. Sobrang buti ng Diyos natin. Baka nga kung ang Diyos katulad natin, hindi man na tayo eh. Pero dahil sobrang buti ang Diyos nating pinananampalatayanan, walang dahilan sa ibabaw ng mundo ang pwedeng magpaglayo sa atin sa pag-ibig ng aming Panginoon si Kristo.